Ulap ng kaisipan, mga pahina't yugto ng nakaraan. Damhin ang dugong tumataloy sa kaugatan, tungo sa ilog ng lupang kinagisnan. Inuduko ng mahigit 7,000 kulong. Yan ang bayan ko. Kayong manggi ang kulay namin, likas na masayahin at saan man makarating. Kapansin-pansin ang galing, ngunit kahit masamot sa aking sari-sariling pinaniniwala. Ngunit kahit masamot sa aking ang kailan pa kaya matutuldukan. Tayo ay isa sa puso't diwa, hindi mag-iiba. Kahapon kahit kanino, ang labi ko ay liniyo. Halina't kilalanin, laging di pa awinuman, pinapayaman, laging sisimula muli. Kayang isipin na patungo tayo sa kaularan, kahit sa masahari ay mananatili. Isa Maraming maraming
Ya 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 ya.
Marami ang naantig sa litratong ito ng isang tatay na naka-Superman t-shirt habang akay-akay ang graduate niyang anak. Pareho silang nakayapak pero nakaisang hakbang sa katuparan ng kanilang pangarap. Ang viral na tinawag pang Super Tatay, ang super mangyan Lahat tayo may kakayahang maging katulad ni Bernie, superhero. Maraming
Captain Fernando Danseco. and Honorable Kristen Polo Samsona, their SK Chairperson. Bayan ng Sablayan at sa lahat na nakatutok sa amin sa FB Live, ang Barangay Claudio Salgado.
Ligaya!
Maraming salamat po, Barangay Lig...